And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinapili ako ng tatay ko kung mag-aaral ako o lalandi ako. Hi, DJ Rocky. Gusto kong ikwento ang karanasan ko sa buhay. Baka sakaling makuhaan ng leksyon ng iyong tagapakinig. Itago mo na lang ako sa pangalang Love. At ito ang aking secret file. Year 2013. May nakilala akong lalaki na itago natin sa pangalang Yan. Nasa iisang barangay lang kami. Una niyang kinuha ang number ko. Naligaw siya sa akin. Araw-araw kaming magka-text. Pag nagkikita kami, patago. Tapos, isang araw, niyaya niya ako mag-usap sa gilid ng isang kanto. Walang tao. Nag-usap kami tungkol sa aming dalawa. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong hawakan sa leeg at hinalikan. Naitulak ko siya dahil sa gulat ko. Sabi ko, ayokong ginagawa niya yun sa akin nang hindi pa ako handa. Nagalit siya at iniwan niya ako. Lumipas ang mga araw. Niyaya niya akong mag-usap kaming dalawa. Sabi ko, o sige. O sige. Para malinawan ang lahat. Pumunta ako sa napag-usapan naming lugar. Kabadong-kabado ako. At meron siyang gustong makuha nung araw na yun. Ang pagkababae ko. Pero hindi ako pumayag. Nagalit na naman siya. Umuwi ako sa amin. Pagka-uwi ko, magka-text kami. Ayun, hindi matapos-tapos ang pagtatalo namin sa cellphone. Tiniis ko na ganun kami. Dahil pakiramdam ko, okay naman siyang tao. Siguro may pangangailangan lang siya. Tumagal kami ng 1 taon na magkarelasyon nang ibigay ko sa kanya ang pagkababae ko. Hanggang sa paulit-ulit na naming ginagawa. Isang araw,
Nakaramdam ako ng panghihina. Nakaramdam din ako ng pagkahilo. Na-realize ko, hindi na ako dinaratnan. Tinext ko siya. Sabi ko kailangan namin mag-usap. Tapos sabi niya, mahal na mahal kita. Kailangan mong mag-ingat palagi. Mukhang nakatunog na siya sa kung anong kalagayan ko. Hanggang sa hindi na ako nakapaghintay pa na magkita kami ng personal. Tinext ko na sa kanya na buntis ako. At ang sabi niya, kailangan ko tong gawin. At yun ay ang makipag-break sa'yo. Gumuho ang mundo ko sa na-receive kong text na yun. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Naisipan ko na ipalaglag ko na lang kaya ang batang nasa sinapupunan ko. Ayokong lumaki ang anak ko na walang tatay. At baka kung anong gagawin ng pamilya ko sa akin. Ang dami kong naiisip. Hindi ko akalaing iiwan niya ako. Kaya iyak ako ng iyak. Siyempre, ayaw ko namang mahalata ng pamilya ko na broken ako. Mapaisip sila kung ano ang kalagayan ko. Sinubukan kong magpakatatag. Lumipas ang ilang buwan. May nakilala na naman akong ibang lalaki. Isang araw lang sinagot ko agad. Gusto ko lang paglaruan lahat ng lalaking makikilala ko. Dahil pakiramdam ko, wala na akong direksyon sa buhay. At pakiramdam ko, lahat ng mga lalaki pare-pareho. Pero in fairness naman, sa lalaking sinagot ko, tinanggap niya ako ng buong buo. Itago natin siya sa pangalang Ram. At doon, nahulog ako ng sobra-sobra. Araw-araw, may nangyayari sa amin. Doon ako nakikitulog sa kanila. Hindi ako umuwi ng bahay namin. After few days, sinanap ako ng pamilya ko. Actually, matagal na nila akong hinahanap. Ayoko umuwi. Baka anong gawin sa akin. At nahihiya ako na malaman ng buong kabarangay namin na doon na ako nakikitira sa bahay ng boyfriend ko. Ang hindi ko alam, pumunta na pala ang papa ko sa bahay ng boyfriend ko. Pero syempre nang malaman ko na nagpunta siya, nagtago ako at hindi nagpakita sa kanya. Ang nakausap ni papa ay ang nanay ng boyfriend ko. Sinabi ng nanay ng boyfriend ko na wala ako sa bahay nila. Dahil doon umuwi ang papa ko. Ang hindi ko alam, pinasunod pala ng papa ko ang pinsan ko. At doon ay nasilip ako. Nakumpirma nila na nandoon ako sa boyfriend ko. Bistado na ako. Nakita ako ng pinsan ko.
Tinawagan ng pinsan ko ang papa ko. Pinakiusap sa akin. At ang sabi ng tatay ko, uuwi ka ngayong gabi. Ipasusundo kita sa kapatid mo dahil pag hindi ka umuwi, ako ang magsusundo sa'yo. Kinagabihan, dumating ang kapatid ko sa bahay ng boyfriend ko. Sumama ako. Umuwi kasama ang boyfriend ko. Pagdating namin sa bahay, kabadong-kabado ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. At hindi ko rin alam kung ano talagang gagawin ng tatay ko sa akin. Pagpasok ko sa bahay, nakita niya ang boyfriend ko. Pinalabas niya ito. Sabi niya, lumabas ka sa bahay ko at ayaw kitang makita. Pumunta ako sa inyo para magtanong sa nanay mo kung anandun ang anak ko. Pero nagsinungaling siya? Anong klaseng pamilya yon? Galit na galit ang tatay ko. Paglabas ng pinto ng boyfriend ko, nilak ng tatay ko ang pinto. At doon niya ako kinausap. Pinapipili niya ako kung mag-aaral daw ba ako or mag-aasawa na. At ang sagot ko, mag-aasawa na. Pagkasabi kong mag-aasawa na, umiyak na ako. At doon na ako sinaktan ng tatay ko. Sinampal niya ako kaliwat kanan. Tinadyakan niya ako ng ilang beses. Yung kapatid kong maliit, umupo sa tabi. Iyak lang iyak. Sinusubukang awatin ng tatay namin na tama na. Pati nanay ko, inaawat ang tatay ko. Sinasabihang, tama na. Baka kung ano pang mangyari sa anak mo. Humagulgol na ako ng sobra nun. Lalong-lalo na nang sabihin ng tatay ko na wala akong pakialam kung mamamatay siya, kaya kong ipalibing ang sarili kong anak. Pagkatapos nun, kinuha ng tatay ko yung cellphone ko. Tinago niya. Nang humupa na ang emosyon ng tatay ko, lumabas siya. Bumili ng maiinom. At habang bumili siya ng maiinom niya, nilapitan ako ng nanay ko. At ang sabi niya, kunin ko raw ang SIM card ko habang wala pa si tatay. Tawagan ko raw ang boyfriend ko. Pero ang alam ko, nakaantabay lang ang boyfriend ko sa akin. Wala lang siyang magawa kasi pinalabas siya sa bahay namin. Makalipas ang ilang buwan, tumama ang tatay ko. Tumama sa lahat ng mga sinabi niya sa akin. Na dapat mag-aral lang ako. Naghiwalay kami ng boyfriend ko. At nabalitaan kong nakabuntis siya ng iba. DJ Rocky, marami akong pagkakamaling nagawa sa buhay ko. At isa na ron ang ipalaglag ang batang dinadala ko noon. Bukod pa ron, ang suwayin ng mga magulang ko. Marami akong pinagdaanan na hinirap. Pero dahil yon sa mga maling desisyong nagawa ko. Ngayon, masaya na ako kasama ang bago kong boyfriend. Sana kapulutan ng aral ang istorya ko. Okay lang namang magmahal.
magtira ng pagmamahal para sa sarili. At habang bata pa, sumunod sa mga magulang, mag-focus sa pag-aaral. Ang paglalandi, makapag-aantay yan sa tamang panahon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Love. At ito, ang aking secret file.